malaman at kung mga taga saan kayo. Okay? Pero kung may mga latest laboratory results, pwede kayo picture ng klaro yung laboratory results at send nyo naman sa CMD Bicol. Sa CMD Bicol, si Nurse Earl naman po ang taga-sagot natin dyan. Okay? So ayan, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Pag sinabing Power 5, it's our HCI CMD, ang ating CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, at ang ating peptide. Yan po ang Power 5. Siyempre, depende sa edad, depende po sa health situations kung paano inumin yung ating product. But of course, kahit healthy pa ang isang tao, kahit healthy ka po, pwede ka pong mag-take ng ating product. Walang problema because our products are natural. These are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi po tayo basta-basta nagkakasakit. Okay? Pero ngayon, uso ang trangkaso. Opo, uso ang dengue. Oh my gosh, grabe. Matindi po ang mga viruses ngayon. Pero alam niyo ba, may panlaban tayo dyan. Paano i-manage ito, parehas kasi ang management natin. Dengue, trangkaso o COVID. Oo, pwedeng matulungan ng ating produkto. Kailangan lang alam ninyo ang inyong mga gagawin. Pero kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Pero ito, dengue case, ang ginamit niya is Power Trio. Okay? Pakinggan na lang natin ha, hindi namin pinakonfine. Pag naagapan, ay natutulungan talaga. Okay, ito dengue case, paano natulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, meron ako dito ang napakagandang testimony kung paano siya natulungan isang dengue case na bumagsak ang kanyang platelet, pero yan, na-manage ng ating Power Trio. So, pakinggan na lang po natin. Hello, ma'am. Anong pangalan, edad at taga saan po kayo? Hello po, ako po si Mary June Obligar, taga Kamalig, Albay. Share ko lang po kung paano ako nakarecover sa dengue. Una, akala ko po simpleng trangkaso lang. Hanggang sa umabot ng 3 araw, lumala yung sitwasyon. Hanggang sa lumala yung karamdaman ko. No, ano yun? No, akala mo ano lang 'yun sa simpleng trangkaso, pero lumala. Nagkaroon ka ng fever. At ano pa ba yung iba mong naramdaman during that time? Nagkaroon po ako noon ng fever. Tapos na sumasakit yung ulo ko, yung tiyan, na nakakaramdam din ako ng nasusuka ba. Tapos yun, nagtatae din ako. Sobrang sakit ng ulo, yun ang nararamdaman ko. Hanggang sa naisipan ko nga na magpa-check up at pumunta nga po sa doktor. Tapos chinek yung platelet ko na sobrang baba, 53 na lang po yung platelet ko. Tapos sabi nga po ng doktor, i-confine ako kasi sobrang baba na nga po. Natakot din naman po ako kasi syempre unang-una doktor yon. Ang iniisip ko noon, pag doktor na, ang gagastos ng marami kasi nga po delikado din po baga yung dengue. Anong gagawin sa iyo? Sasalinan ka ba ng dugo? Sasalinan daw po ng dugo para maibalik yung platelet Okay. sa katawan ko. Ngayon, nung sinabi sa iyo ng doktor, hindi ka ba natakot? Natakot po kasi nga po yung naisip ko noon una, yung gagastusin nga po, ma'am.
Okay, so nung nalaman ko yun, Ma'am Mary June, na ganun yung case mo, di ba sabi ko sa iyo, relax, meron tayong Power Trio. At yung araw na yun ay pinadalhan kita ng Power Trio. O paano mo ngayon, ilan yung ininom mo nun ng Power Trio? Ang naano ko lang nun, ma'am, nag-high dosage po ako ng CMD, CBF, at saka Supreme Juice. Ang bale yung juice, nag 3 times a day ako noon, nag-take. And yung yung CBF, 15 tablets 3 times a day din. Then yung CMD, every hour po is 15 drops, ay 50 drops po yung pinapatak ko sa tubig. Yun na po yung ginagamit ko na pang ng katawan ko, yung tubig po na may CMD. Ilang araw mo naramdaman na nakaka-recover ka na? Basta po nung uminom ako pinadalhan ako ni Madam ng Power Trio. In just 1 day lang po, naka-recover agad ako. At saka, yung panlasa ko bumabalik na unti-unti. So, finally, ilang araw mo naramdaman sa sarili mo na talagang okay ka na, wala na yung dengue sa'yo? 3 days lang po, naka-recover na ako. Na yun lang po yung gamit ko, walang iba. Power Trio, the best talaga, Power Trio. Pasalamat ako kay Lord kasi tinulungan ako na maka-recover, and kay Madam na siya po yung binigyan na parang siya po yung instrument sa ganitong sitwasyon na pag may karamdaman ka, Oo, matutulungan ka. matutulungan ka talaga. Okay, ano ulit yung pangalan? Pangalan ko po, Mary June Obligar, taga Camaligalbay. Okay, thank you. Yan, nakalain mo yung kailangan na daw i-confine at sasalinan ng dugo. Okay? Kaya doon sa may mga in case na sa inyong family may nilalagnat, o di ba? Either kasi ang niyan, pare-parehas halos ang symptoms sa umpisa, lagnat, pananakit ng katawan, di ba? Mawawala ng lakas. Oo. Dengue man, COVID, or trangkaso, pwede pag naagapan, kaya ng ating produkto. Katulad na yun, di ba? Yun, kailangan ng i-confine. Pero ito, naka-confine na. Pero ang tanong, gumaling ba sa isang ospital? Dengue case, pakinggan po natin. Okay, nandito ako ngayon sa Jose Panganiban para sa aming health symposium. Meron ditong napakagandang kwento ng kagalingan paano nakatulong ang ating CMD sa pamilya nila. Madam, anong pangalan nyo at edad nyo po? Ako po si May Ulaso. 52 years old na po ako. Nung pong gamitin ko nga po yung yung CMD yun, nung pong magkaroon ng dengue yung anak ko sa doon po, nung ma-hospital po yung anak ko. Madam, how old na yung anak nyo po? Na po ngayon, 17 na po siya ngayon. 17 years old? Po. Tapos po, yun nga po, nung magkaroon po siya ng dengue, natatakot na po kaming mag-asawa, nga po, kasi pababa yung platelet niya. Tapos po, lumalaki din po yung tiyan niya kasi hindi nga po makaihi. Nakailang dextrose na po kaming ang iniinom lang po ay paracetamol lang po, walang ibang pinapainom. Yun ba po, natatakot na kami at umiiyak na yung anak ko. Tapos po, umuwi yung asawa ko sa bahay. Bukas po yung TV, yung radyo namin. Napakinggan nga po yung sending yun. Tapos yun nga po, sabi na magaling daw po yun sa lahat ng sakit. Yun po, nagpunta siya ng labo at wala pa naman po dito sa Panganiban. Pumunta po siya ng labo, doon po siya bumili. Pagsabi po nga na maganda po yun sa kagalingan din po ng magkaroon ng dengue, bumili po siya agad noon, hindi na po siya nag-aksaya ng magkano, basta po makainom yung anak ko. Yung po pagsabi ng 30 patak po doon sa isang baso, ginawa po namin yun. Tapos nung gawan po namin yung pinainom po namin agad sa anak namin, pinaubos yun. Yung po hindi po siya dati nakakatulog, noon po nakatulog siya. Mga ilang minuto pa lang po siya nakakatulog. Nagising po siya uli noon, sabi niya, "Mama, iihi po ako." Tapos yun, umihi siya umihi na naman siya. Pagka po niya uli, pagkaalis niya dun sa CR,
nakakatulog po siya ng na ano pa lang po siya, iihi na naman po siya. Hanggang yun nga po, na gumanda po yun, lumiit po yung tiyan niya. Tsaka, nung pungkunan siya ng platelet noon, dati po laging mababa, pababa ng pababa. Nung pong pinapunta na kami uli, doon kukunan na po uli siya ng yun nga po, ng platelet. Yun po, nagulat yung doktor, sabi po sa amin, ano daw po yung inano namin. Sabi po namin, wala po. Kung ano po yung pinapainom niya sa amin, tsaka yung dextrose po, yun lang po ang inano namin. Kasi nga po, baka po dalitan kami noon, kaya hindi po namin sinabi yung sa CMD yun. Pero napakagaling po noon talaga at ano po, yun po ang talaga nakaano sa amin. At nakalabas din po kami nung pagkahapon na yun. Ma'am, yung anak mo nung na-hospital po dahil sa dengue, ilang araw na ba siya sa hospital? Ano na po siya, 3 linggo na po siya. Grabe, 3 linggo, tapos lumaki na yung tiyan. Opo. Ibig sabihin may water retention na po siya. Pero sa pag-take niya ng CMD, ilang araw bago niyo napansin na may pagbabago na? Nung pong yung pagkainom po nung 30 patak pong yun, nagparaihi na po siya, nagliit yung tiyan niya. Tapos po, nung bago po kami palabasin, pinainom ko po uli ng 30 patak yun. Yun po, talaga pong umihi siya ng umihi, tsaka talaga pong nakatulog na po siya noon. Dati po hindi siya nakakatulog dahil nga po sa sobrang sakit nung, yung tiyan niya. Kasi nga po, hindi na namin alam. Tsaka medyo naninilaw-nilaw na po siya noon. Bali po, 3 linggo na hindi gumagaling. Pero nung mag-take ng CMD, isang araw lang ba nakaginawa? Opo, isang araw pa lang po noon. Kasi nga po yun di bali sabi ko nga, di baling maubos yun, basta po gumaling. Yun nga lang po, pag ginom nung araw na yun, ng 30 patak, tas ginawa ko po uling 30 patak nung pagkagabi, yun po talagang guminhawa na po siya, nagtaas po agad yung platelet niya. Wow, ang galing talaga. Pero ma'am, sa family po, ano pang ibang health problems ang natulungan ng ating product? Yung yung asawa ko po, nagkaroon po siya ng namaga po yung prostate niya. Prostate. Opo. Tapos po, yun lang po ang pinagamit ko sa kanya. Tapos yun, na po siya uli, nakakaihi na po siya ng normal. Dati po hindi. Unti-unti lang po siya, at saka nananakit po yung niya. Sabi nga po ng doktor ay, daw po, baka daw po matuluyan na yun sa sabi ko naman ay, wag naman po dok ninyo kaming takutin. Kaya Ba't sinabi prostate problem, prostate cancer, ganon? po, ganun po. Ay, ang ginawa po namin, sabi ko, tanong na lang natin uli, yun nga po sa kanila na kung kung maganda yung uli yun. Kaya yun po, sinubukan na naman namin yung bumili kami. Yung ganun na naman po, naggaling na po siya. Hanggang ngayon po, hindi na okay ng Ay, nung pong nakaramdam nga naman po ako nung ito po, hindi na po maitaas ito, maigalaw ko na ito pong kaliwa kong itong kaliwa kong kamay, hindi ko po maitaas na ito, ni magubad po ako ng damit, di po ako nakakahubad. Ilang araw mo yan nararamdaman? Na po, siguro po ay 1 buwan na po. 1 buwan? Opo. Eh, hindi ko po agad naisip na naman itong CMD na wala na naman po sa isip ko. Yun nga po, nawala ng trabaho yung asawa ko. Pero po talagang hindi pa ako napunta sa doktor po. Sabi ko, ayaw ko. Ito lang, nung magkaroon po kami ng pera, at yun nga po, na po uli, marami nang nagpapagawa sa aming alahas. Yun po, nagbili po agad ako sa CMD ng gamot na yan. Kaya yun po, yung yun, 3 araw pa lang po ako nagiinom. Lagi pong 40 ng 40 yung 40 patak po yung inom ko. Yun po, para po ako nilagnat, tsaka po ito unti-unti pong nawawala yung pananakit. Kasi hindi na nga po ako makatulog ay nag-iiyak na po ako. Nag-iyak na po ako sa sobrang sakit at para pong hinahaluka yung yung laman ko. Yun po, naisip po magbili na naman uli po nung CMD. Yun po, mga 3 araw pa lang po ako nagiinom. Ito po, pang-4 na araw po, wala na po siya. Bago pa lang yun mangyari. Opo. Nito lang pong Lunes ko po ininom. Sa kanila po ako nagbili kalaan. Lunes po ako nagbili, pa lang po ngayon, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes po. Doon po, 3 araw pa lang po yun, okay na po itong kamay ko. So halos lahat ng mga na-encounter nyo na health problems sa family ay natutulungan. Madam, may mga makakapakinig nitong ating interview. Anong message na masasabi mo sa mga listeners natin? Wag na silang wag na silang magatubili na bumili.
Mahal nga po ang gamot sa sa mga ospital, tapos magpapatingin pagbabayad ka pa sa doktor. Pero ito, kahit sabi mo pang 1,000 ito, pero yung 1,000 mo hindi pa mauubos yung gamot na CMD binagbili sa iyo kasi nga agad-agad 3 araw pa lang. Depende po yun sa sakit na na nagagamot noon. Pero po itong sa amin na nangyari, wala pa pong 1 linggo, nagagamot po talaga agad ng CMD. Madam, pangalan ulit, taga saan? Ako po si May Ulaso, taga parang Poporok 2. Ayun, sa mga listeners natin, yung magkasunod na yon na testimony, parehas may dengue, nagkaroon ng dengue, o di ba? Natulungan ng ating produkto, okay? So anyway, kung may mga tanong, eto uli yung aking text hotline, i-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo sa 0939-9040717, 0939-9040717, at may upcoming event tayo sa mga taga Sorsogon, magkakaroon kayo ng free health consultation ngayong November 27, 8 a.m. Gawin nyo, 8 a.m. to 2 p.m. Diyan, care of Ma'am Cora Espadilla sa Balugo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. And November 28, Friday, free health consultation ay gagawin sa CMD Center in Legazpi City, 9 a.m. to 4 p.m. din po. Yan po ang mga upcoming event natin. And of course, yung upcoming event natin na year-end wellness caravan natin. Sa mga taga Legazpi, yung mga dito sa akin, mark your calendar, December 6, LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang ng isang 30 ml CMD, magkano? 660, syempre retail price with door gift. Meron na kayo niyan, door gift. Meron kayong, raffle ticket, and of course, freelance. Marami kayong matututunan, mag-update tayo. And of course, may mga iba pang libre para sa inyo, di ba? Pwede nyo rin i-avail yung ibababa nating promo for the day. Also, mga taga, so yung mga iba natin pala na mga next naman, na mga announcement natin, okay? So anyway, sa mga listeners natin, ito yung mga CMD centers and active distributors. Sa area ng Catbalogan, hanapin nyo na lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1. Catbalogan City at Top St. Therese Family Drug Store sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Andiyan din sa Catbalogan, mga active distributor daw ito. Delia F. Sor, Barangay 3, Catbalogan, Samar, Marilyn Bathan. Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan. Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan. Melanie Candare, Barangay Mercedes sa Catbalogan City. Wilma De Quito, Porokwan, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Okay. So, sa area ng Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner, Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa 70 Adventist Church. Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane. Andiyan din si Mr. Julito Limpot, Purok 6. Lara Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3. Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Rosan's Transient House, Purok 2, Lagon. At sa dry goods section, malapit sa Three Sisters, Karenderia, sa Daet Public Market.
Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi, sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, Giriba, Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Sa Camarines Store, hanapin lang CMD Center at 36A, Barden Street, Santa Cruz, Naga City, sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, L&L Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, Kati Sasil, Binanuhan, Karamuan, Kamsur, RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Daragay, malapit sa Ragay Central School. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamuran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nabuelnes Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at may Nabuelnes Center tayo sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, sa Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro. Taas po yan ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purokwan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Jet City Pharma Generics, Almera Street, Bibingay, Masbate, in front, Barangay Hall. Alice Amor, Purok 2, Bagumbayan, Masbate, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Andiyan si Ma'am Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Sa area ng Sorsogon, Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Ma'am Eva Umali, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Umali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, British Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Icardo, CMD Center, Barangay Adovis, Kasiguran, in front, Kasiguran, Technical Vocational School. Jocelyn Belian, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. CMD Office sa second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Taas po yan ng Soreco. Sa First District of Albay, Mr. Remendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biesca, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Cornea Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Albay. Sa Second District of Albay, of course, yung aking center. CMD Stocky Center, Nab Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael
Escalador, Borok-Borokan, Rapo-Rapo, Joan Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Albay, Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito, Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay, Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, in front, Anislag Church, Sadel's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok, Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay, Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig, Albay, Florenia, Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay, Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay, Lisa Olidana, Bakay Store, Center, Daraga, Albay, Milet, Hiroy, Barangay 22, Binenuhan, East Legazpi, Marino, Pre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Si Ma'am Asuncion Liana Resas, Inamnan Grande, Ginubatan, sa Liana Resas Store. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas Store, beside LBC, Ginubatan, Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS, CMD Office, Ground Floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City, Lourdes Boreta, RBB Agri-Vet Supply, Rizal Street, Mercado, Villar, Albay, Mariel Sabasa, Badian Uwans, Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Hill Rijalde, So 9, Days Street, Saban, Uwas, Albay. Okay? So, ulitin ko yung ating upcoming event, mga taga Sorsogon, care of Ma'am Cora Espadilla. Schedule kayo ng free health consultation November 27, 8 a.m. to 2 p.m. Harapan ng Iglesia ni Cristo Chapel. Sa Balugo po yan. Free health consultation ay gagawin po sa Legazpi City, November 28, 9 a.m. to 4 p.m. First come, first serve. And of course, year-end event natin. Year-end wellness event. Okay. December 6, invited kayo. Member or non-member, pwede po kayo mag-attend. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bili lang kayo ng isang 30 ml CMD 660 with free lunch, may door gift kayo, may raffle ticket, and of course, pwede pa kayong mag-avail ng ating promo na ibababa dahil sa event na yan. Of course, sa mga taga-Labo, magkakaroon din kayo ng free health consultation December 12. Opo, December 12, 9 a.m. to 12 noon, CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. So, ayan, nabos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.